Eto hindi pa tapos itong FIBA World Cup na kasalukuyang ginaganap mga idol dito sa ating bansa pero tapos na ang kampanya ng ating Gilas Pilipinas sa pamamagitan ng huling laro nito laban nga dito sa bansang China. Sa kabuuan ay nakapagtala tayo ng kartadang 1 win and 4 loss in 5 games. Hindi yan kagandahan pero mabuti na rin kahit papaano ay tinalo natin ang bansang China na nagbigay sa atin ng panibagong pag-asa na makahabol man lang sa nakatakdang Paris Olympics sa taong 2024 tatanda na bago nagsimula ang World Cup na ito ay ang Pilipinas at itong bansang China ang itinuturing na dark horse ika nga na makakasungkit sana ng kaisa-isang Olympic ticket na inilaan para sa kontinente ng Asia. Pero ginulat ng Japan ang lahat ng makapagtala ito ng kanilang unang panalo laban sa bansang Finland at nasundan pa ito ng isa pang panalo mula naman sa bansang Cape Verde. Bagay na tumapos sa lahat ng pag-asa ng mga Asian teams na kalahok sa World Cup na ito. Dahil dito ang Japan ang nakakuha ng nag-iisang tiket na direktang makakapunta sa Paris Olympics. Pero paano nagkaroon ng mga balita na may pag-asa pa di umano ang ating bansa para sa nasabing Paris Olympics? Well, ito ay dahil liban sa nag-iisang tiket na inilaan para sa Asia na pinag-agawan dito sa World Cup ay may isa pang tournament na pwedeng masalihan papuntang Paris Olympics at ito nga ay ang FIBA Olympic Qualifying Tournament. Kumpara sa tiyansa sana ng ating bansa dito sa World Cup na ito, ay mas mahirap nga lang ang pagsungkit ng tiket sa naturang FIBA Olympic Qualifying Tournament dahil maglalaban-laban dito ang 24 o 24 na mga bansa para sa apat na tiket lamang papuntang Paris Olympics. Kaso ang nagpahirap pa dito ay hindi na Asian countries lang ang karibal ng ating bansa, kundi lahat ng mga bansa mula sa iba't ibang kontinente na hindi nakakuha ng tinatawag na direct qualification. If I'm still gonna be here for that. Uh, I might have coached my last game already as the Gilas Pilipinas coach. So, I really don't know. Coach, to set things straight, are you stepping down from your position? Or It is a decision from SPP. No, I haven't heard anything from management. It is my decision. Um, I, like everybody knows, I didn't apply for this job. I didn't volunteer. I was given this mandate. Uh, I had already retired from coaching the national team. And through all the, through all the preparation and through all these times, I always said that you know, judge us on the performance in the World Cup regardless of what happened between the time i was appointed and today, i said judge us by a performance. and obviously, we did not perform. we didn't perform. and like i said, the last game, i take full accountability. and uh, because of that, i think it is time for me to step aside. Uh, i hate using the word resign because i'm not a quitter. i am not a quitter. Uh, I, I would just like to emphasize to everyone who is uh, asking for that. Uh, but at the same time, I, uh, I I signed up to do a job, and I did not, we did not deliver the result. So, I think it's time to step aside and uh, allow the SBP to make a decision for the good of the team and the program. Ang isa pang tanong ngayon sa isipan ng mga Gilas fans ay sino kaya ang magmamando ng ating national team para sa nasabing Olympic qualifying tournament. Gayong nagpahayag na itong si Coach Jot sa kanyang post-interview matapos ang laban nila against China na sabi niya, step aside daw muna siya. Pero nilinaw din niya ng salitang step aside ay hindi talaga pag-amin na siya ay nagre-resign na gaya ng naririnig natin ngayon ng mga balita hanggat hindi yan sinasabi o ina-announce nitong SBP ay hindi natin masasabing officially nag-resign na nga itong si Coach Jot Reyes. Sinabi pa niya na hindi siya quitter at ipinapaubayan na lang niya ang kanyang kapalaran dito sa kamay ng SBP. Ibig sabihin ay hindi pa ito ang kumpirmasyon talaga na tuluyan na siyang aalis dito sa Gilas Program. Kaya ang sagot sa tanong kung sino nga ang magmamando sa ating national team ay malamang sa malamang itong si Coach Jot pa rin yan. Liba na lang kung maghimalang kapalaran at magdesisyon itong SBP pero sa estado ngayon ng Gilas Pilipinas sa kanilang mga kalendaryo ay mukhang malabo na palitan itong si Coach Jot dahil nakadungaw na rin sa ating kalendaryo ang paparating na Asian Games. Ibig sabihin sa ngayon ay tila kulang na sa panahon na magpalit pa ng panibagong coach. Pero kung ikaw ang tatanungin idol dapat ba na wag na ulit itong si Coach Chot ang magmando ng ating national team para sa paparating na Asian Games at maging dito sa paparating din na FIBA Olympic Qualifier? O sa ngayon ay okay na muna at wala ng sapat na panahon, kaya't siya na lang muna. I-comment mo lang yan sa ibaba. Ingat and God bless!